Hey guys! Welcome back to our channel. Matagal-tagal akong hindi nakapag-upload. It's because sobrang busy ko guys. Naging busy ako dahil nagiging full-time akong nanay. Kaya ganun talaga ang buhay. Naisipan kong mag-room tour. Room tour 2021. I already have my room tour 2019 and dapat sana nag-room tour ako by 2020, nung 2020. Kaso, parang nawala na rin sa isip ko. Naging busy na rin ako. Nagka-pandemic din kasi. This year, mayroon tayong room tour. So, unahin natin yung toilet natin. Mabilisan lang. By the way, sa mga hindi pa nakapanood, meron pa nga pala ako whole night toilet challenge. Doon ako natulog at saka at the same time doon ako kumain. Let's go! Tcharam! Toilet. I think nakapag-tour na ako sa toilet ko before. Parang meron akong video nito. Limot ko lang. Towel. Tapos, atong mga props sa ating TikTok. Towel pag maghilamos ka. Punta na tayo sa ating room. Tapos na tayo sa ating toilet. Dito na naman tayo sa ating room. Kahit maghapon nga lang ako dito sa kama ko, nag-edit ng video, nanonood ng mga video, tapos nakatingin ako sa my park. Ayan, park yan. So, ito yung katabi ko pag matulog ako kada gabi. Kasi mahilig ako sa bolster guys, kaya may tatlo ako dito. Hindi ko masyadong ginagamit yung unan ko kasi itong ginagamit ko, niyakap ko. Ayan. Ito naman siya is yung perfume natin, pang hilamos ng mukha, tapos mga sanitizer. Dapat may sanitizer din ako sa kwarto ko. And then ito regalo ng amo ko, Body Shop. Maganda to, mabango. Kasi mahilig ako sa shea butter, kaya I love it. Tapos, regalo din ng amo ko, sila Skin Professional. Yan, meron akong vlog nito. Electronic abubot. Ito yung ipapadala ko sa Pilipinas. I'm so grateful kasi pinalitan nila yung kama ko na yung bagong kama para daw hindi masakit yung likod ng kanilang katulong. Char. Ito yung pinaka-space ko kasi andyan siya sa gilid dahil palagi yung nakakonect doon, nakasaksak yung aking kuryente doon. Dito na ako nag-e-edit, nakasandal, nag-e-edit, tapos palaging may kape, tsaka microphone for vlogging. Yung bag ko talaga palagi nasa gilid ko. Lahat ng kailangan ko is nasa bag ko. Kung ano yung ginagamit ko na bag, yun, nandun yung kailangan ko. Yung undies ko, yung iba sa washing machine. Sa dryer. Kasi naglaba ako kanina. Punda ng unan, bed sheets, at saka yung mga tuwalya na turns. May mga baso dito dahil pala kape. Kape din yan. Thermoflask. At saka, eto guys, may mga coins ako pang palaki-laki. Pang wish you all the best. Ito siya yung guys. So, may mga siya, pang palaki-laki. So, alam niyo yung nakasulat dito? I have a vlog of this one guys. Yung baso, lagyan mo siya ng bigas. Lagyan mo ng coins. May coins yan sa loob, hindi nyo nakikita. Lagyan nyo ng leaves. Tapos, sulatan nyo ng mga wishes ninyo. Nice, tapos slash, good employer, tapos money, tapos happiness. Yan. Ang nasa isang wish ko. 3 dahon siya. Is more viewers and more subscribers. Nagsisimula pa lang ako that time ng pag-vlog. Kaya ginawa ko siya. Tapos, health, wealth, prosperity. Yung mga importante na mga wishes lang nilagay ko dyan. Ito, palagi itong nasa harap ko. Para pagising ko dyan,
Ito yung nakikita ko. Ito yung iPhone 25 ko, latest version. Ito, regalo to ng amo ko. Ang laman nito, chocolate. Nilagay ko yung chocolate ni Gracia dito. Na niregalo niya sa akin. Ayan o. I have a chocolate from her. The Royce chocolate. Ayan. Diyan lang yan siya. May vitamins ako dito sa taas. Meron din sa baba. My TV is here. And I have my sayings for this one. Be someone who makes everyone else look forward to tomorrow. Tsaka, ito yung regalo namin doon sa Tibin ba yun? Tayleaf. Ano ba yun? Ito yung mga underwears. Cobra pala yan. Tapos mga panyo, mga boy leg, at saka yung cycling. Ito, dito mga mask na mga cotton yung nalalaban. Yung medyas ko, nandoon sa laundry. Pang swimming, ayan. Sports bra. I am very sporty woman. Sporty talaga kasi ako. Ang gamit ko is more pang sports, charot. Kasi mahilig ako doon. Ito yung mga headband natin na pang sports. Chanelas natin whenever kung uulan siya. Flipsters natin. Nalalagay lang siya sa bag. Dito naman yung second drawer. Ito yung mga ginagamit ko sa pang sports ko. Ayan. Ito yung sa baba. Ito yung sa t-shirt. Konti lang yan. May blower tayo, may plancha sa buhok, at saka pang curl ng buhok, dress, at saka mga pantalon. Yan. Cup ko for my outing every Sunday. Ayan. My ring light, my Super B ring light. So guys, sign of appreciation yan. Ayan. Bigay ng amo ko ito. Bonus niya sa akin noon. Tapos may letter yan sa loob. Diyan lang yan. Sa toilet kasi ito. Air purifier. Air purifier. Yan. Bumuga na siya ng bumuga na siya ng hangin. The mall is open. Ayan. Dito yung mga bags, mga long sleeves, may mga konting dresses. Depende sa sanib ng buhay. Gusto kong mag-dress. Meron akong racket dyan. My shoes. Marurumi yan dahil wala pang laba. Mahilig kasi ako sa putikan. Pangbahay ko na damit. Mga pambahay ko. Maliit, konti lang yung mga ko. Yung iba na sa dryer pa. At saka, eto, mga sapatos na hindi ko nagagamit. At saka, yung printer ko na ng laptop. Free ng laptop. Maglalaba ko nito. Tatanggalin ko to. Ipapalit ko na naman to. Yung luggage yan sa baba. Napaka-relaxing niya. Painom-inom ka lang ng kape. Panood-nood ka lang ng mga views dyan sa park. Ayan, maraming tao. Tapos, yay! Thank you nga pala sa panonood palagi ng aking video, and I think dito na magtatapos yung ating room tour 2021. Thank you so much guys. See you in my next video. Boom!